ba ang hanap ng mamamayan? Hindi ba't party list laging maaasahan? Yung handang tumulong sa mga kapuspalan, sikapin mapangat ang kabuhayan. Yan ang isang pangarap kanilang tututukan. Kaya sa Mayo 13, huwag kalilimutan. First Kabagis Party List, iboto sa Mayo 13. First Kabagis Party List, laging maasahan. I-shade ang 88, 88, 88 sa ating baluta. I-shade ang 88, 88, First Kabagis Party List. Ano ba ang hanap ng mamamayan? Hindi ba't party list laging maaasahan? Yung handang tumulong sa mga kapuspalan. First Kabagis Party List, iboto sa Mayo 13. First Kabagis Party List, laging maasahan. I-shade ang 88, 88, 88 sa ating baluta. I-shade ang 88, 88, First Kabagis Party List. I-shade ang 88, 88, 88 sa ating baluta. I-shade ang 88, 88, First Kabagis Party List. First Kabagis Party List. Sa Mayo 13, huwag nating kalilimutan na iboto numero 88 sa First Kabagis Party List. Maaasahang tunay, kabalikat ng bayan. First Kabagis Party List. Ano ba ang hanap ng mamamayan? Hindi ba't party list laging maasahan? Yung handang tumulong sa mga kapuspalan. First Kabagis Party List, iboto sa Mayo 13. First Kabagis Party List, laging maasahan. I-shade ang 88, 88, 88 sa ating baluta. I-shade ang 88, 88, First Kabagis Party List. I-shade ang 88, 88, 88 sa ating baluta. I-shade ang 88, 88, First Kabagis Party List. I-shade ang 88, 88, 88 sa ating baluta. I-shade ang 88, 88, First Kabagis Party List. I-shade ang 88, 88, 88 sa ating baluta. I-shade ang 88, 88, First Kabagis Party List. I-shade ang 88, 88, 88 sa ating baluta. I-shade ang 88, 88, First Kabagis Party List. First Kabagis Party List. First Kabagis Party List.